Ito ang ating mga sangkap sa ating gagawing chicken curry. Ito ang ating curry powder. Ayan. Gata. Ng nyog. Chicken. Onion and garlic. Potato. Carrots. Beans. Red bell pepper. Yan ang ating mga ingredients sa ating gagawing chicken curry. Black pepper.
yung potato. Lalagay natin yung patatas. After 3 minutes. Coconut milk, the final touch. Ayan.
ang ating chicken curry. Ayan. This is good. Oh my gosh. Ano na? Sarap-sarap. Ito na ang ating chicken curry.